Hello again guys, I'm Anjhae and welcome back to Starmagic Workshop video vlog. And ngayon naman pag-uusapan natin kung ano nangyari sa day 2 ng Starmagic Acting Workshop. So, ang nangyari ngayon, very physical, very, kailangan namin gamitin ng aming mga muscles kasi naman sobrang parusa ang aming inabot ngayong day 2. Kasi naman, nagkaroon kami ng body workshop. Body workshop, that means nag-dance kami, nag-exercise, in-stretch ang aming mga bodies and muscles. Talaga naman sobrang nakakapagod siya. At saka hindi na nakakapagod kasi masakit. Kasi kailangan mo talagang i-force ang iyong mga muscles to move and to, stretch talaga to the highest limit. Sobrang hirap. Pero sobrang saya kasi nagturo pa sa amin, galing pa siya sa TETA. And sobrang galing niya explain ng mga things na dapat, hindi lang para sa katawan, pati na rin sa hindi lang sa body, pati na rin sa may relate din to sa pag-acting namin kasi isa rin siyang actor and isa rin siyang sa stage, nag-aan sila sa stage. Kaya sobrang privilege namin na katulad niya ang magturo sa amin. Yon, bukod sa bali-balik kami ng mga bodies, it's the same na ginawa namin before nung nakaraang workshop ko pero parang mas marami activities noon kasi ngayon parang konti lang siya pero iba. Hindi ko ina-expect na iba yung gagawin namin ngayon kasi akala ko mag-repeat lang like last time, ganun din. Pero yun nga, iba nga siya. May mga activities kami na ginawa ngayon na hindi namin ginawa dati. At pinaka na-enjoy ko yung magsusulat ka ng by letters para gamit mo ang part ng bodies. Sobrang saya na. So, I was expecting din na magkakaroon kami nung parang dance ng sa huli na habang may tugtog, sasayaw ka, lahat bahala ka. Parang sa dance, tinatawag mo yun na freestyle. May ganun kasi kami before. Pero ngayon, ang pinakahuli namin activities is by using your body na paggawa ng letters. So, sabi ko kasi pag gagawin ulit namin yung freestyle, ako gagawin ko talaga, mag-aalabihan siya ako doon. Pero hindi namin ginawa, kaya it's so sad. Kaya naman, dapat kung mag-workshop or may something kayo na gustong-gusto nyong gawin, like this, dance kasi mas nauna talaga akong mag-dance. Mula nung bata pa ako, ma-share ko lang, dancer na talaga ako. Sasali ako sa mga intermission, plus nung din high school, sa cheering squad, sa mga iba-ibang dance, tapos college, cheering pa din. Kaya mas nauna akong na-love ang dance kaysa sa pag-sing. Kaya hindi ako nagda-dance workshop kasi medyo marunong na ako. Kaya gusto ko naman sana matutunan yung medyo wala pa ako masyadong background at yun yung singing. Kaya nag-singing workshop ako last time, pero dapat mag-enroll din ako sa G4 Dance Workshop. Kaso nga lang, hindi kaya ng budget tsaka ng time kasi meron sila every Saturday din pagkatapos sana ng workshop ko 4 PM, tas diretso naman ako sa G4 Dance Center kasi ayun na hindi abot ng budget. Pero maybe next year, subukan natin next year dance workshop. Kasi masaya din yan. Sobrang saya. At next week, wala kaming workshop kasi it's the Halloween. Yes, it's a holidays. Mahabang holidays ang dadating. At ako ay uuwi sa aming probinsya at doon kami mag-Halloween. Kaya ba, saan ba kayo pupunta? Anong mga ginagawa niya tuwing November 1? Saang mga cemetery kayo pumupunta? Lagay niyo lang dyan sa baba. Mag-comment kayo kung ano yung mga pinupuntahan niyo every November 1 at saka mga nakakatakot na stories. So, thank you guys so much for watching.
And ang natutunan ko this workshop ay sabi ng aming teacher, if you're gonna commit a mistake or make a mistake on a live stage, do it big. Do it big para hindi obvious. So, yun yung natutunan ko. Kung kunyari na nadulas kayo or nahulog kayo, gawin yung exage para hindi siya halata na nagkamali ka. O, diba? Sobrang amazing tip yan from our teacher. Guys, if you wanna see more pictures and behind the scenes stories, just go to my page and dun sa baba yung link, just go there and visit nyo lang. Sige, kung yan ay like, visit nyo na lang. Thank you so much guys for watching. I'm Anjhae and this is starmagic workshop video vlog. Thank you. See you again next time. Bye.